Don't forget to share, like, and subscribe to my channel. Thank you! Hey, nandito tayo ngayon guys sa parking ng CSI Lucao, Dagupan. Alauna ng hapon guys, kaya tirik na tirik ang araw. Mag-parking na tayo guys. Boy, boy, oh yeah, abre que esto mi more. Boy, boy, oh yeah, abre que esto mi more. Tara guys, pasok na tayo. Kasama namin ngayon guys si Nanay Billy. Hi ate! Sige, lakad lang. Aba, parang may balak bumili ah. Yan? Dengar sa liwan. Tingnan natin kung meron. Dengar sa liwan. Ang ganda ng mga halaman guys, so tignan nga natin. Ikot-ikot tayo guys. Sa mga mahilig sa halaman, tara na dito guys. Shout out sa mga plantito-plantita dyan. Hello sa inyo. Ayan guys, so ang dami. Dito lang yan sa loob ng CSI Lucao, Dagupan guys. Kasagsagan ng pandemic guys, usong-uso talaga yung halaman no. As in, nag-trend talaga. Boy, boy, oh yeah, abre que esto mi more. Para lang siyang ano pa no? Yung rubber, ito to parang ano lang na, buhat na. Ito maganda ito, pwede dyan ko pa. Boy, boy, oh yeah, abre que esto mi more. Boy, boy, oh yeah, abre que esto mi more. Igor no sali, abre tu carta, abre que esto mi more. Ito yung mga kalachuchi. Marami kami ganito guys sa bahay. Nice oh.
Ito naman yung mga cactus guys. Murang-mura na sila guys. Eh. May 70, 50, 200. Ito naman guys, may 25 each. Today lang daw yan guys. Kaya sulitin na natin. Kani presyo to ni 150. Ay, guys, ang take me. Kakain na tayo guys. Nanaksin pa rin. Dalawa. Paano? Hindi. Di ko matikap ko. Kumaw. Pagkatapos kumain guys, pupunta kami ng World of Fun. Nakapila tayo ngayon guys para bumili ng token.
Candle holder ba to? 1,000. Wow, ang cute ng mga tumbler, oh. Say hi! Bili ako na itong kimchi, guys. Kanina na eh. Video. Busy ang maglola. Nakapila kami ngayon, guys. Ang haba ng pila. Nasa labas na tayo, guys. Punta na rin ang parking. Tara. Kanya! Sige! Ay, hindi pa ba tapos? Hindi lang yan sa akin. Wait lang. Yehey! Uwi na, guys. Thank you for watching.